Hi sa inyo guys and welcome po sa bagong episode namin sa pagbablog namin ito. So this time meron tayong re-review ngayon ng product. So ito magandang gamitin to kasi lalo na kung meron kayong pinapatuyo na bagay. So bago natin magpatuloy yan guys, kung bago kayo sa channel namin, huwag niyo po sana kalimutan mag-subscribe at pindutin na rin yung katabing bell na para lagi kayo ma-notify sa lahat ng video namin. So, ito product na to, ang brand niya is Klaime. So, hair dryer siya. Ang kagandahan nito compared sa iba is pwede siyang dalhin kahit saan. Kumbaga, kasya sa bag. Kumbaga, pwede siyang itupi. So, ang mga features niya dito is temperature control protection. So makikita nyo dyan nakalagay. So meron din siyang parang mute design, so hindi siya ganun kalakas, kaingay. So apply daily life at home tour. Yun yung sinasabi ko sa inyo na pwede siyang dalhin kahit saan. Lalo na kung gusto niyo magpatayo ng buhok. Yan, lalo na sa mga babae na mahaba yung buhok. So yan, hair dryer, the beauty health is from the first. So yan. So, mayroon siyang tatlong kulay. Mayroon siyang blue, pink, tsaka black. Yan. Mayroon siyang tinatawag na super speed, elite function design, foldable handle. So, pakita ko sa inyo mamaya kung paano siya natutupi o Nafofold. At and cold winds of change easy to operate. So, meron siyang dalawang level na pwedeng cold lang yung hindi siya ganun kainit. So meron namang level na pwedeng mas mainit pa. So yan yung itsura ng blue. So tingnan natin. Pasensya na kayo guys, wala akong tagahawak ng camera. So ito, nagamit na to kaya hindi na siya unboxing. Kumbaga, i-review na lang natin yung function niya. Baka kasi may mga interesado dyan at naghahanap ng ganitong hair dryer o blower. Baka sakali makatulong sa inyo. So yun. Kung may makita ako nito sa mga online store, pwede ko ilagay yung link nga sa description box para makabili kayo. So yun, itsura niya. So yan. Madali siyang itupi, madali din siyang i-adjust. Yan o. So yan, maliit lang siya, kasyang-kasya sa isang sling bag. Yan. Maganda yung hindi pa siya ganun kagamit. Kasi dati ginagamit namin to. Ginagamit namin to sa pag-dryer ng milk container ng baby namin. Kasi yun nga, pag nililinis namin siya, so ito yung ginagamit namin para madali siyang matuyo. So yan, mayroon makapapansin nyo, naka-off siya, then second, then third. Yan. So pwede natin i-try. Try natin, saksak natin guys. Hindi itong saksakan eh. Saksak natin. Para makita nyo kung gaano siya kaingay ba or kung mas maingay ba siya. Then guys. So pindutin natin yung second level. Ganun siya kaingay. Then yung third. So kapag cold naman, igigitna mo lang siya. Yan, yung off niya. Pag parang cold lang, kapag ito naman, medyo malakas din naman. Yung third. So tingnan natin itong nakalagay dito. Yan. Nakalagay din siya dyan. So ito,
Sabi dito sa description niya, hindi siya pwedeng dalhin sa banyo. So, hindi siya waterproof, hindi siya water resistant. Yan o. This appliance must not be taken into bathroom. This appliance must be repaired by expert engineer only. This appliance must never be immersed into water. Yan. Kung bibili kayo na ganito at gagamitin nyo, make sure na wag dadalhin sa banyo. Lalo na yung mga nagpapatuyo ng buhok. Mas maganda, sa kwarto na lang. So, yun. So, sana nakatulong ako at nagkaroon kayo ng idea sa product na ito. So, bago tayo magtapos, meron lang nagpapabati. So, ito yung mga bagong subscriber natin. So, salamat kay Mary Grace Missy. Shoutout sa'yo. Sasa Star Cruz. So, maraming salamat sa pag-subscribe. Behind the Cyan Net. Tsaka ito si Coraline Legaspi. Shoutout po sa inyo. Mary Zane Belmonte. So, kapilito pa ng mayor natin. So, Jo Marie Batari. Yan, shoutout sa inyo guys. And salamat sa pag-subscribe. Sana huwag kayong magsawang sumuporta sa amin. And pakipollow na rin kami sa social media namin. So, nandun din sa baba ang description. So, yan. Ingat po tayo lagi and God bless po sa inyong lahat.